Hi guys! Gagawa na naman ako ng aming merienda. May natira pa akong glutinous rice flour dito mula sa aking ginawang glutinous rice flan. Kaya ito na ang aming meriendahin namin ngayon dahil may natira din naman akong cheese. Pagkagawa ko ng dough ay hinati ko ito sa dalawa. Tapos itong kalahati ay tinulayan ko ng kulay rosas dahil ito lang ang meron ako. Pangapiling lang sa aming merienda ngayon. <laughs> Pagkatapos ay kumuha lang ako dito ng konti sa walang kulay at konti din sa may kulay. Pinagdikit ko lang pagkatapos ay fill natin tapos nilagay ko ng palaman itong aking ginayat na pastik na cheese. At ganyan nga ang naging itsura niya. At ginawa ko na ang iba pa, same process lang hanggang sa makagawa ako ng 11 pieces na palita with cheese filling. Okay na yan at dalawang araw na rin naming merienda yan. <laughs> at inilunod ko na nga dito sa aking pinakulong tubig. At pagkatapos ay aantayin ko lang na lumutang ang mga ito. At ayan na nga guys, paunti-unti na silang lumulutang. Pagkalutangan nilang lahat ay nagantay pa ako ng mga isang minuto para sabi ko ay magmelt pa ang aking cheese. sa ko sila inahon at dito sa aking strainer ko na lang muna sila inilagay para matanggal pa yung mga excess water. At ito na ang aming merienda. Meron ako dito nakaredy ng toasted sesame seeds. Pero hindi ko lahat ihahalo dito sa aking palitaw para hindi masayang kung hindi namin maubos. Kaya dito na lang sa aming mga platito, naglagay ako ng spoon ng sugar at spoon ng sesame seeds. At ginulong ko lang dito ang aming palitaw. Ayan guys, ready na ang aming merienda. Tinatamad na nga akong pumunta ng palengke kaya wala tuloy akong niyog na kinayod. Pero sa tingin ko ay okay naman na ito. Masarap pala ito para sa akin nag yung cheese sa glutinous rice flour. Kaso hindi siya totally nagmelt, lumambot lang talaga siya. Pero masarap siya para sa akin. At yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Merienda na tayo!